So what's up mga kaibigan? So ang gagawin natin today is knee massage. Yan, so ito po ay para kay Kuya Roger. Yan, so at sa mga taong sumasakit ng kanilang mga tuhod. Especially sa mga naglalaro ng sports, example for basketball, volleyball. Yan, so ngayon po tuturo natin kung paano tayo magmasahe ng tuhod. Yan, so mga kaibigan, samahan niyo ako ngayon. Yan, so bakit po sumasakit ang mga tuhod natin? Yan, so ang causes po ng pagsakit ng tuhod is yung overweight and then yung mga unbalances doon sa mga muscles natin like the T-band at saka yung mga quads at saka siyempre doon sa may calves natin, calf muscle natin. Yan, so pag very tender na, masyadong matigas na, yan, nagkakos siya ng sakit sa tuhod. Yan, so mga kaibigan, let's start. So una pong gagawin natin is kumuha ng oil or lotion. And so they were using oil. And so una natin gagawin is papainitin natin ng muscles natin sa quads. Pwede rin natin gamitin ang ating knuckles kasi medyo malaking muscle itong mga ito. Yan, so up. Yan, so press natin ganyan. Knuckles. The next is do a circular motion sa may tuhod. So, pwede rin natin gamitin ang ating knuckles. Yan. Mararamdaman nyo lahat yan dito sa may ng patella. Itong buto na to. Yan, so singit-singit nyo lang po doon sa mga gitna-gitna. Pwede kayong magtagal dyan kung saan banda yung masakit. Next, dun sa may bababa natin. Punta dito sa may shin. Tapos balik ulit dito sa taas. So when tinatagalan ko dito dahil siya ang nagdadala ng mga pressure ng buong katawan. So pag overweight or masyadong malaki yung tao, yung knees ang magsasuffer. And so babalik tayo dito sa big muscle, sa ating quads. So gagamitin po natin ng ating siko para mas malalim. So you just pull up sa sides, pwede rin dalawang kamay. Ganyan. So dahan-dahan lang. And force with the knuckles para mas malalim. Yan, so depende lang yan sa inyong pain threshold kung masakit. So depende. Yan, so padaanan nyo dito sa may T-band. So para mas malalim yung dalawang kamay. Press and then you pull. Press, pull. Yan, so yung T-band dito meron siyang connection dito sa may kung saan sila nagko-connect. Yan, so doon kadalasan masakit yan. Balik yung dyan. Yan, so yung connection niya. Yung karamihan naman dito sa loob, lalo na dito. Ayan, so do the circular motion with your fingertips. Next dito gagamitin natin yung ating thumbs. Ayan,
So magano tayo ng crossfire dito sa may taas ng patela. Huwag mo masyadong idin. Yan dito. Release natin yung mga fascia, mga ligaments, mga tendons. Yan. So mga kaibigan, depende yan sa preference ng iyong pain. So ay tagal nyo kung saan parte masakit. Then lastly, push it dito sa may calves, calf muscles dito sa ilalim. So ganyan. Yan, so slide ganyan. Up. So ganyan. Itulak mo pataas. Ngayon pag natapos tayo dun sa ating calves, dun sa hamstring, hamstring pull. So the same. Lain natin. Outwards. Para ma-release yung mga tendons and muscles yan. So kailangan relax, pwedeng nakadiretso rin yung legs niya. So of course dito sa may tuhod ulit. Ayan. Mararamdaman nyo lahat yan pag kinapan yung maigi yung mga knees nyo. So doon kayo mag-focus kung saan yung nararamdaman nyo. Important is to release yung hamstring and yung calves para ma-lessen yung pressure sa knees. Yan, so mga kaibigan, so ganun lang po magmasahe ng tuhod. Yun, of course, huwag niyong kalimutang imasahe rin yung other side. Kasi ang ating brain ay ang tawag niyan, it connects the two parts of the body. And so kailangan naka-coordinate yan, naka-coordinate siya sa bawat isa. So yung minsan may nararamdaman kayo masakit yung kanan nyo tapos minasahe nyo na tapos wala pa rin nangyayari. It's because yung other side kailangan ding masahin kasi nga yung brain natin is connected yung left and right. So you should also do the other side. Yan, so pag nagawa po natin yan, and then we're good to go again. Pwede na namang mag-basketball ulit. So that's how you take care of your legs, knees, and the calves. Ayan, so simpleng masahe lang mga kaibigan. So yan po mga kaibigan. So natapos natin ng masahe ng tuhod. Hopefully nakatulong ito sa inyo mga kaibigan. And of course, kung anong gusto nyong next nating ituturo, just comment down below. And of course, kung hindi pa kayo naka-subscribe kay Mang Kevs, subscribe and hit the bell, my friends. So, and see you next video.